Hello guys! Sa video na ito, tayo ay magluluto ng Tagalog Pechay. Nasa description sa baba para sa kompletong listahan ng ingredients. Ngayon, lulutuin na natin kung saan magigisa muna tayo ng bawang. Isunod naman natin ang sibuyas at kamatis. Pagkatapos, ilagay na natin ang ground pork. Ihalo na din ang toyo at suka. Haluan natin ng kalahating baso ng tubig. At lagyan natin ng oyster sauce pampalasa. At papakuluin natin ito ng 5 minuto. Ihalo na natin ang pechay. At dadagdagan natin ng kalahating baso ng tubig. Pagkatapos, papakuluin natin ito ng 5 minuto. Ngayon, haluan na natin ito ng paminta. At papakuluin muli ng 3 minuto. Pwede na natin ihain ang nalutong pechay. Alam nyo ba na pwede rin gamitin itong recipe na ito sa repolyo? Ito na ang finished product ng recipe na ito. Ito naman ang mga ingredients na ating ginamit kanina. Nasa description sa baba para sa kompletong sukat ng recipe. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel. Salamat!